For today's videos mga idol, magluto na po tayo tag takoy mga idol. Gikan sa itong tinanam sa backyard idol. Part 2 na idol, laibot ang gabi niya idol. Nakatulang po tayo idol. Pero natura itong kinuha dito sa yan idol. Kinuha rin natin dito sa side. Sa tubo-turok lang. Kulay green ano naman idol, kulay dilaw. Ito naman idol. Sa ito yung tinanam sa backyard na idol. Paano man idol? Paborito ko rin mga idol. Manang paborito nga takoy ay dagko kaya do. Ano na siya idol. Ang baton na ko na idol. Aton ning hunduan para niya. Pag na tog sala sa kanon nato na nang girdahan ko. For today's videos mga idol, maghindot na po dito ano takoy, kabal naman ito takoy idol ano, sa gabi idol ano siya nga gabi atas ko na siya idol siguro kailan mo na siya idol kung saan siya inaani lang idol maghindot tayo idol hinanglan pag mo na taghindot mga idol ato na siyang kalampa humukon sa halambuton sa puluan mga idol ano lang. Paborito na ko ni idol, paborito na. Siguro kaya idol ang gusto ni takoy. Takoy idol. Nandun lang. Ano lang sa dito idol, medyo makuti lang yung pag-ilis dito, matrabaho, pero pag ginahin mo, sarap. Tuyo mantika lang idol, okay na. Manang banat dito. Ang iba naman nito idol, pang sahog. Ngayon idol, nakatanim ako din sa ano, mulutusan ako ngayon ng gabi. Nakita ko yung mga takoy, sayang. Hindi ko na hinintay na mabuhat pa. Ito kasi ito yung lumalaki kasi idol yung dulo niya. Lumalaki na rin to. Hindi ko muna pinabadawi mga idol kasi wala pa akong space dyan. Hindi na gagawa ko na lang. Yan mga idol oh. Ano na paglinis idol. Pagtapos mo yung mga linis idol, pakuluan natin yan, palambutin, tatanggalin yung tubig. Pag mo ulit igisa. Ano na siya doon? Nipis lang kasi panit ito din lang. Hindi naman sa garang ma-perfect kuko naman natin kasi lambot naman yan. Makuha mo lang yung do makapal-kapal na din. Ugat na siya din kay ito kasi magapang kasi ito. Eh idol, paano kayo maglinis dito mga idol? Comment na idol. Ako idol, ang iba kasi hindi na kinilinis daw eh. Pwede yun. Hindi lang idol oh. Makita ninyo mga idol, nilinis ko na. Ito daw. Manipis na yung balat niya ito tapos baliin yung ganun. Tapos kakaroon ka dito sa may buko. So, hindi mo malinis yun eh. Yung may ugat, tanggalin mo lang yun para matanggal mo rin yung balat. Ito idol, mamansa naman to idol. Ang iba naman ito idol, gusto nila kumain nito. Kaso, ugat niya sa kamay, mansa. Pero kayo, orang problema yung mansa-mansa niya idol. Tatanggal lang naman yun nando pag hugas ka na ng plato. Ayan o. Yan lang balat idol o. Tatanggalin mo lang yan idol o. Tapos tanggalin mo itong buko, baliin mo, ayan. Uy, nahulog. Yan, ganyan na idol no.